guys, good evening. So ayan, actually kanina ako Hi! hi. I'm playing Legos! So kanina nag-grocery kami and hindi na ako nag-vlog kasi nagmamadali kami ni Papa kasi nga si Hagrid dito lang namin siya iniwan sa bahay. Kasi nga diba bawal lumabas yung mga bata. And then, ayun, nag-grocery kami kasi wala na kaming ulam, wala na kaming mga gamit as in sabon, wala na lahat. So ngayon, nag-grocery kami ni Papa kanina and then papakita ko sa inyo ngayon yung mga nabili ko and may mga nabili din ako na mga gamit para sa negosyo namin, diba? So ganito ko na lang ipapakita sa inyo yung mga nabili ko, ha. Nagkasalitang kamay muna tayo ngayon. So eto, nag-ano lang ako guys, ha. Nag-lighting lang ako ng para lang maliwanag. So eto, nabili namin kanina. Dito muna tayo sa mga pagkain. Eto, cornstarch. Hindi ko alam si Papa, maliliit yung binibili niya kasi na-trauma siya dun sa mga cornstarch namin na tawag dun, parang anong tawag dun, yung nahupas sa Bisaya. Hindi ko alam, basta hindi siya nag-work, hindi siya tumubo or hindi siya, basta yun. So binili niya yung mga ganto. So ginagamit namin to sa longganisa namin. So ayan, cornstarch. So 4 yung binili niya. And then eto nung last time na so nung Sunday nung naligo kami sa swimming pool, bumili kami ng chips na isang bag. So binili namin doon sa baba. Ang ending yun pala para sa lang talaga siya. Bumili kami ng bag kasi yun yung kinain namin nung nag-swimming kami. So, nung kinain namin yun, matabang pala siya kasi parang pang talaga siya, pang nachos, parang ganon, no? So, matabang pero kinain pa rin namin kasi binili namin siya pero try ko itong jalapeno cheese na dip. Nakita ko to kanina. So, medyo mahal nga lang siya, nasa 40 plus, no? So, ayan. Try natin. Gusto ko sana yung salsa. Kaso, mahilig ako sa tomato, diba? Pero, sila ni Papa hindi sila mahilig. Kaya, ayun. Saan siya na electric fan ako ang init, guys. So, ayan. Bumili tayo ng isa. Ito-try lang natin. And then, dahil Sunday bukas, bumili ako ng mga chichirya. Usually, hindi ako bumibili talaga ng maramihan. Pang lang. Pang isang kainan lang na So, 2 Nova, 2 Piatos, Shippy, at saka ito bago yata itong roller coaster na cheddar cheese. So, ayan. And then, bumili ako ng baking powder kasi parang pag nagpa-pancake ako. Actually, ngayon ko lang nakita to na may box pala na ganito na may baking powder sa Ram. Ang gusto ko sa Ram na brand is mura siya. So, instead sa Shea, ito yung kinuha ko. And then, Mamacita's na oyster sauce, ginagamit din namin to sa business. And then, ako din, gumagamit din ako nito. So, ayan. And then, bumili ako ng bread. Etong bread talaga na, gardenia na ito. Medyo pricey ito, diba? Nasa 65 ito. Hinahanap ko yung, nila, yung mamurahin na bread, yung kasunod nito. I think 40 ata yun, wala sila. So, purong ganito lang. Pero kasi, naisip ko eto kasi pag ganito, malalaki kasi siya compared sa mga bakery. Ang liliit ng slices niya, pero ang yung presyo nasa 40 din. So, parang, ang bilis lang din maubos. So, feeling ko mas nakakatipid tong ganito kasi pag yung dalawang ganito, nabubusog ka na diba? So, eto, binilan ko si Hagrid ng 2 ganito. Parang juice siya, no? And then, soy sauce. So, ito yung binili namin kasi marami kaming lagayan and mas mura itong sachet yung naka-pouch compared dun sa anong tawag dun? Naka-plastic na yung bottle na plastic. So, mas mahal. So, ito refill na siya. So, 2 kasi ginagamit namin din yan sa longganisa, anything na niluluto namin and all. And then, bumili ko ng Pascual na yogurt. Ayan. Spanish paprika. Ayan, ginagamit namin to. Ito, 2, 4, 6, 8 na Spanish paprika yung binili namin. And then
Tasty Boy. Kasi pinakamura yung Tasty Boy, tsaka masarap siya. So, dalawa. And then, Milo, kasi si Papa ngayon, hindi na siya nagko-coffee, minsan na lang. Gusto niya dalawang Milo. So, pinilan ko siya ng Milo at ayaw niya yung Milo na isang buo na kinukutsara. Gusto niya isang ganto kasi iba rin yung lasa nitong Milo pag nakapack. Hindi ko alam sa kanya. So, bumili din ako ng Mr. Milk na yogurt. Ito kay Hagrid. Ito yung sinasabi ko, yung Del Monte talaga. Yung iba, magkaparehas talaga sila ng mukha. Kaya minsan yun yung nakukuha ko. And then, ito, mga dilata. Importante din to kasi ginagamit talaga namin pag busy, ganyan, sa umagahan. So, isang Argentina, 2 star corned beef. Kasi yun naman yung mamurahin ng mga corned beef. Diba? And mamili din ako ng 3 Argentina na beef loaf. So, yun yung pang mabilisan natin. And then, San Marino corn tuna. Bumili ako kasi minsan gusto ni Hagrid kumain ng tuna. So, ito yung hindi maanghang, yung red. So, 2 ito. Ito yung red. Ako yung kakain nito, yung chili corn tuna. So, isa. Maliit lang kasi minsan hindi nauubos pag yung malaki. So, yun, maliit yung binili ko. And then, 3 mega sardines. So, ayan. So, mga tipid-tipid na days, ayan, kailangan natin yan. So, dito tayo sa mga ano. Actually, bumili pa ako kanina ng, anong tawag dito? Cake, na chiffon cake. So, kinain namin kanina. So, yun yung pinangapunan namin kasi pagod na ako grocery. Tsaka may gagawin pa ako ngayon. Bumili ako sa Gaisano naman ito. Natin, open. Nakyutan talaga ako. Nakita ko kasi ito online kasi meron silang Shopee. Ay, malaki pala to. Shucks. Pwede na pala to. Malaki pala. So, akala ko maliit. Ayan, bumili pa tuloy ako ng 2 ganun. So, naman, sobrang cute pero masarap tong pang puna sa kamay. Ito yung ko kasi yellow. Kasi diba gusto ko yung yellow na kulay. Ay, meron palang isang plain. Ayan. Tapos ito naman parang happy birthday naman ito, no? Parang party. So 3 piraso. This is 85 pesos. Ayan. So, paborito kong kulay ito. Parang na siya. So, yan, magagamit natin yan kasi wala na akong mga basahan. And then, ito naman para sa mga plato kasi, di ba nakikita nyo, yung ginagamit ko na pang sa plato namin is yung mga lumang damit namin. And minsan, mahirap siyang labhan kasi matagal siyang matuyo. So, ito, mabilis lang matuyo. Ito naman, 42 pesos yung isang ganto. So, pasensya na, mahilig ako sa makukulay. Ayoko yung masyadong boring yung puti lahat. So, 2 yung binili ko para mabilis kong laban kasi medyo hindi siya naman ganun So, ayan. So, ang cute talaga. Parang masayang tingnan. And then, bumili ako ng photo sticker paper. Ito yung ginagamit namin sa ginagamit sa mga stickers na pang-label, sa mga lumpia, lahat ng mga namin, sa bagoong, chili sauce, lahat ng yan, ito yung ginagamit namin. And then, isang hard copy na A4 na 500 sheets ito. I think nasa presyo nito 200 ata, 200 plus. So, ito yung binibili talaga namin lagi. Ito 105, ayan. Ito yung binibili namin lagi kasi ginagamit namin to. Kasi yung longganisa namin, paper lang yung ginagamit namin. Pinapasok namin sa loob. Yung iba kasi hindi pwede. So, kailangan photo sticker paper. And then, bumili kami ng paper cutter. Actually, matagal na talaga namin kailangan itong paper cutter, pero lagi kong pinagpapaliban, no? Kasi feeling ko namamahalan ako sa kanya, pero actually 480 lang naman talaga to. And ginagamit talaga, kailangan namin siya kasi ang dami-dami na namin kinakat.
Kasi sa business namin, sa frozen business, kailangan namin mag-cut lagi. So, yung taga-cut talaga namin ng mga stickers and mga papers na kailangan namin sa labels is si Hagrid. So, nung una, si Hagrid, pag ginakat niya, laging yung isang yung pangalan na putol kasi pagod na siya, diba? So parang ano na lang, putol na lang ng putol, ganyan. So hindi siya na. Tapos usually pag nagpiprint ako, isahan ako nagpiprint. So nagpiprint ako ng mga labels. Ang ginagawa ko is like for example sa lumpia, nagpiprint ako sa lumpia ng mga 6 to 7 pages na photo sticker paper. So marami yun, isang page, maraming na ano yun na mga labels. And then sa lumpianisa naman, ganun din. sa chorizo, ganun din. So nahihirapan si Hagrid na mag-cut. Kasi yun. Tapos ito naman, mas okay to paper cutter kasi diretso na siya. Tapos hindi na hassle, hindi masakit sa kamay. Yung yung pinakamarami talaga na kinakat is yung sa bond paper, yung sa longganisa namin kasi yun talaga medyo marami siya talaga. Medyo marami, ilang nasa mga 20 sheets yung ginagamit namin. So tapos mabilis lang maubos yung name na yun kasi yun, marami kasing gumagawa kami ng longganisa, sobrang dami. Kaya siya sa papel, makalas ang tawag doon. Ayun, basta yun. Ang namin dito is ito, yung wooden. Kasi ito, ayoko ng ganito kasi siya, parang tawag doon, nangangalawang, ganun. So, ito yung namin, ito yung itsura niya. No? So, yan. So, napaka-importante nito, yung mga binili ko talagang sinigurado ko na kailangan talaga namin. So, unti-unting binibili ko yung mga kailangan namin sa negosyo. Pag merong yung kinikita namin, yun, binibili ko talaga kaagad. So, yun. Tapos, eto naman, eto yung mga natin, no? Mga hindi nakakain na, So, yung sabon ko, nung last na nag-haul ko, siguro mga 4 months ago. So, naubos ganito yung binibili ko na surf powder. Yung malaki talaga. Siya na yung pinakamalaki doon. Hindi ko alam kung may mas malaki pa nito, pero doon sa Gaisano, ito lang yung pinakamalaki. So, ito naman, cherry blossom yung napili ko. Binudget ko nito is 300 talaga usually kasi nagpapakasakali ako ng may mas malaki pa. Pero ito na talaga yung pinakamalaki. So, this is 930 grams more. Pero lahat ng ito is, I think 3 kilos ito. Ilang kilos ba to? No, diba? Hindi ko alam. Wait lang. Ayun, 3.6 kilogram. Ayan, so malaki talaga siya. So yung ko nito, inaabot, lagi ako naglalaba guys, kaya kailangan kong ganito kasi yung surf kasi mabula siya talaga. Sobrang mabula kahit konti lang nilalagay mo. So eto, maabot sa akin ng 4 months. So talagang ubos talaga. Kanina naglaba ako, last na yun. Wala na talagang sabon, kaya hindi ako pwedeng maubusan ng sabon talaga. So ayan, bumili ako ng surf. Ito naman, ito na yung ginagamit ko ngayon guys, na sabon, yung ganito. So, pang one time na ito. So, ito yung napili ko na malaki. This is, ang budget ko nito is 60 pesos. Pero ito is 54 lang siya. So, malaki na siya. So, save up to 24 pesos daw. Pero, ayun. So, yan yung kinuha ko. And then, alcohol. Ito yung alcohol, i-refill ko doon sa aking mas mahal pala ito. Same sila na isopropyl alcohol na Green Cross. Pero mas mahal ito guys. Siguro dahil sa pump. So, yung isang ganito is 100 plus. Ito naman 84 ata ito. So, ang sabi ko, i-refill ko na lang kasi mas So, nasa na ba ako? Ang ingay ng aso namin. So, yun, i-refill ko na lang dito kasi mas mabilis kasi mag-pump. Lalo na, galing sa CR, parang ang bilis lang. So, ayan. Tapos, Johnson's Milk Pasteurized Bath. So, ito yung sabon nila ni Papa. Ang nangyari kasi, si Papa, nagpa-check up siya kasi yung yung kanyang katawan is nangangati siya, parang dry skin daw sa dahil daw sa safeguard. So, parang sensitive yung niya ni Papa. Wow, sensitive ha? So, ang nangyari, nagpa-check up siya kasi sobrang kating-kati siya talaga.
So, ang sabi ng doktor, wag siyang gumamit ng safeguard. So, sabi ng doktor, gumamit siya ng mga ganito, yung pambaby na mga sabon. So, ito yung pinapagamit sa kanya. Tapos, ngayon may mga iba instruction pa. So, ito yung pinapagamit, o diba? Social. So, yun. Dalawa silang gumagamit ito. Si Hagrid siya kasi Papa. So, ayan. Pumili din ako ng Palmolive na hand wash. Mabango ito, guys. Parang lemon ata ito. Lime. So, ayun. Tapos, Downy. Actually, bihira lang ako mag-Downy. Nagda-Downy lang ako sa mga pag naglalaba ako ng mga bedsheets, mga punda, or mga towels, ganyan, towels namin. So, bihira lang akong gumamit dito. Hindi ako gumagamit dito pag naglalaba ako ng mga pangbahay. Tapos, ito, ako na lang yung gumagamit ito, yung sabon na ganito. Kasi si Papa nga, ito na yung sinasabon niya. So, Palmolive na tatluhan. And then, wipes. Yan, kailangan ng wipes. And then, ito yung ginagamit ko, yung Zonrox Color Safe para sa mga basahan namin kasi every day, paggabi, ito yung ginagamit ko sa basahan namin sa kusina, at saka dito sa mesa. So, nilalagyan ko nito. And then, ang shampoo, ang bilis maubos ang shampoo namin. So, sana naman magtagal ito, no? Sunsilk na Naturals Coconut Hydration Shampoo. And then, ito Ariel Power Gel. Ito naman 154. Actually, yung bibilhin ko sana is yung refill. Kaso yung ganito ko pala natapon ko na. Kaya nakabili na naman ako ulit nito. Mas mura kasi pag refill. So, ayan. Ito naman 154. Pero sobrang tagal na nito, guys, magagamit ko. Kasi ginagamitan ko nito yung panglakad lang namin at saka mga puti. Yun lang yung ginagamitan ko nito. Kaya ito, parang sabay-sabay lang sila nito. Actually, parang mas matagal pa nga itong maubos eh. And then, dahil Red Tide, so Sisters na Night Plus, dalawa yung binili ko. And then, Scotch Brite na sponge. And then, dalawang tissue. Ayan. So, yun lang naman yung mga nabili ko. And, talagang yan talaga sobrang kailangan na kailangan namin. Kasi usually, nag-grocery ako. Si Papa, nag-grocery si Papa kasi everyday si Papa pupunta sa palengke. So, nagpapabili na ako sa kanya ng mga gulay, mga fruits, tsaka sobrang mura ng watermelon ngayon. Melon na naman. Yung watermelon kasi 15 pesos na lang per kilo. So, diba? So, mahilig kami sa watermelon. So, tsaka pala, meron akong nabili na chicken. Pakita ko muna sa inyo, ha? Ang dumi ng aming refrigerator. Kasi gamit na gamit yan. So, bumili kami nito. Diba, gumagawa kami ng longganisa, pero bumili kami nito. Kasi, gusto ko lang matry yung ganito na sun-fried smoked longganisa. So, ayan. Tapos, bumili kami ng chicken. 63 and 90 cents. So, ayan. Tapos, may mga chicken pa kami dito. And, ito naman yung gulay ko. Kangkong. Lagay ko sa freezer. So, ito yung mga chicken na pinarte-parte na ni Papa. So, pag kailangan ko magluto, so, ayan, ready na siya. Diba? And then, meron pa nga kaming dito, isda. Ayan, may isda. So, ayun lang guys, yun lang lahat yung mga napamili natin. And I hope you guys enjoy. And talagang ito, binudget ko talaga, minaximize ko yung aming budget sa grocery. Kasi, syempre nagtitipid kami ngayon, no? Kasi gusto na din naming mapa-anuhan yung kabila na bahay, tubig at saka kuryente. Kasi marami pa kaming inaasikaso, kaya hindi namin maasikaso yung doon. At saka busy kami sa aming ngayon, sa aming Hilamos Foods na business. Kaya thank you Lord, thank you for all the blessings talaga. So, ayun, unti-unti lang natin, one step at a time, kasi talagang hindi makakaya lahat, no, pag sabay-sabay. Kasi syempre yung budget natin, diba? Kailangan natin ibuhos din sa negosyo, hindi puro doon, kasi syempre pandemic ngayon. Kaya hindi natin alam kung ano yung mga mangyayari, diba? Kailangan ready tayo. So anyway, so I hope you guys enjoy, and please don't forget to subscribe, and see you in my next video. Bye!